Samahan niyo ako as I will be sharing my recipe for cupcakes. So, ang aking recipe is at least 12 pieces na cupcakes. Start tayo with mixing bowl. Prepare natin dito. And yung strainer. Kasi process naman ng baking is more on the mix and mix and mix lang naman. So, strainer, flour, 1 and 1/2 all-purpose flour. Here siya. 1/2 teaspoon of baking soda. Next is 1/2 teaspoon of baking powder. Isa-strain natin siya. Cocoa powder. Isasama ko na din siya dito sa i-mix natin. Then, there. O siya. Sorry. Isasama ko na din yung coffee powder. Speaking of coffee powder pala, you can use any coffee. So, kung gusto niyo na pure coffee lang, tsaka decaf, pwede niyo din gamitin. 1/4 cup of coffee powder. Tapos, mix-mix na lang natin. Tawag dito, yung mga dry ingredients. So, okay na to. Next is, i-mix natin ang sugar. 1/2 cup of sugar. 1 cup of milk. Sama natin to. Ang gamit ko is fresh milk, but may other recipes na pwede namang gamitin is evaporated milk. You can use 1 cold egg, basta malaki siya, or you can use 2 eggs pag maliit lang siya. So, since maliit lang naman yung egg na meron ako, gawin ko na siyang 2 eggs. There you go. And then, mix pa rin. Yung oil, 1/3 cup vegetable oil. Others can use canola oil. Pwede din butter kung gusto mo. So, depende sa inyo kung ano yung gusto nyo gawin. 1 teaspoon of vanilla flavor. Add ko na din siya dito. Guys, just make sure na kapag gagamit kayo ng hand mixer na from mabagal, tapos unti-unti lang yung pag-a-adjust ng speed natin para hindi siya tumalamsik. Preheat natin ang ating oven for at least 10 minutes, 180 degrees na temperature. So, adjust na natin siya, 180. Then, preheat natin for 10 minutes. So, while preheating, prepare naman natin yung para sa motors. A few moments later. Usap tayo. I would just wanna share kung ano yung mga realizations ko of being in a relationship unlike when I was still single. So the first one is, decision making is hard. Promise. Unlike nung single ka, you're more decisive or mabilis ka mag-decide for yourself. Although, si Shawn naman is very much open naman siya. Still wants me to feel my freedom. Pero, as one of the partners, you have factors na kailangan mong isipin. For example, in just choosing food. Especially if you have different taste. Like sa akin, syempre, di ba? Taiwanese siya, Filipino ako. So, iba yung taste buds namin. Medyo ayaw niya masyado ng Filipino. Ako naman, because I was able to try their food, hindi ko naman gusto. Yun, so adjust na, alam mo yung ayaw niya. Tapos, alam mo yung gusto mo. Tapos, nagka-clash kayo. Not just food. In planning a vacation, isipin mo yung gusto niya, yung gusto mo, kung ano yung mangyayari. So, there are a lot of planning. Nandun talaga yung sobrang adjustments. Number 2, communication is the key. Kung
kung may gusto kang sabihin or ipagawa sa kanya, kailangan mo talaga siya sabihin direct to the point. Kasi, yun, isa sa mga nalaman ko sa mga lalaki talaga. Insensitive sila. Insensitive sila in a way na gusto mong ipa-feel sa kanila na ito yung nararamdaman mo. So, may mga other guys naman kasi na alam agad kung ano yung nangyayari. But, like for me, in my case, in my scenario, sobrang insensitive niya na hindi niya pa rin alam na galit ako unless sinabi kong galit ako. Ganon. So, yeah, pero, yun nga. Sabi ko nga, communication is the key. Tapos yung pride mo, babaan mo. Kasi, kung halimbawa, alam mo naman sa sarili mo na may mali ka, accept mo yung mistake mo, and then pag-usapan ninyo para maging okay kayo. Kasi balance lang talaga siya. I get to realize that everything needs communication, number 1, adjustments, and acceptance. Di ko pa alam ha, kasi syempre hindi pa naman kami sobrang long term. So we are still in progress pa. But yun nga, kung ano yung mga differences namin, ano yung mga okay sa amin, tsaka yung mga hindi okay sa amin. So, yun, kailangan din acceptance. Tumunog na. Napa-cool down na din natin yung mga cupcakes natin. So, eto na siya. Finished ng cupcakes or yung muffin natin. So, medyo ano lang siya, medyo crispy outside, pero yung muffin natin for sure is still soft. Nakita niyo may crack, no? Normal yan, guys. So, yan. I-press ko siyang ganito. Makikita niyo, oh. See? Bumabalik siya. So, meaning nun is soft pa din naman yung sa loob niya. Next na gagawin natin is yung icing niya. So, for the icing, ang ingredients natin are cup all-purpose cream, 1 cup butter. Yung butter natin, make sure nyo na room temperature siya. So, kung naka-fridge ang butter niyo, ilabas nyo lang siya at let it sit there for at least 30 minutes siguro until 1 hour na at least medyo soft na siya. Masasoften yung butter natin para kapag ginamit natin, mas mabilis siyang mix. Confectionery sugar or yung powdered sugar. Pero yung confectionery sugar ko kasi, hindi ko siya ginagawang 1 whole cup. Kumbaga, parang adjusting lang. Tansya-tansya lang tayo. So, ayoko din sobrang tamis kasi sobrang kakaumay siya. And then, 2 tablespoons of powdered coffee. Pero, again, flexible siya or ma-adjust mo siya. Depende sa kung gano'ng katapang ang gusto mong gawin. Kung gusto mong sobrang tapang, edi go! Add as much as you want. So, ang standard lang natin is at least 2 tablespoons. Itong recipe na to, ito yung ginagamit ko sa Sweet Haze cupcakes. Si Sweet Haze is yung business side hustle ko before na ginawa ko during pandemic. Just in case guys na gusto nyo din umorder na magpa-plug din ako. So Sweet Haze is still ongoing pero pre-order lang tayo ha. So that's it. I hope you enjoyed the video and see you again next time. Bye!